Hello guys! This is Gina once again, and today I want to share with you yung aming DIY ng Sambawan trip namin ni Mr. Ayan, so excited na ako i-share ito sa inyo and hopefully excited na rin kayo. Stay tuned! Para sa mga nakapunta na ng Sambawan Island, I know na mag-a-agree kayo sa akin na ang Sambawan Island ay sobrang napakagandang island. At para po sa mga hindi pa nakapunta pero nakikita nyo na po yung mga pictures nito or na-feature na siya sa TV, nakikita na ang ganda. Totoo po yun, ang ganda po dito, island na to. And what's best is that hindi pa po siya masyadong pinupuntahan ng mga tao kaya sobrang relaxing, hindi po siya commercialized, kaya it's a good place kung saan pwede kayong mag-reflect, mag-retreat, mag-higa-higa lang sa sand. Ganun, ang ganda po niya. Tuturo ko sa inyo kung paano kami nakapuntang Sambawan Island, D.I.Y. Starting point namin ay dito sa Manila. And then, we went to Tacloban para i-meet yung friends ng husband ko. Good thing na nag-stop over kami ng Tacloban dahil may friend po siya na nagpahiram sa amin ng tent. And yun yung ginamit namin sa Sambawan. Nag-tent lang po kami, hindi kami nag-rent ng cottage. After a few days sa Tacloban, pumunta na kami ng Naval. Sumakay po kami ng van going to Naval. Mga 2 to 3 hours po siya, around 120 that time, so I don't know kung magkano ngayon. Lalagay ko po sa link below kung yung mga updated na prices ng mga rides natin. Pagdating namin sa Naval, well, nagutom kami, so kumain kami dito sa restaurant na to, maliit na restaurant na to, and panalo po yung pagkain nila dito. Mura at masarap po. After namin kumain dyan, ay lumakay na po kami ng boat going to Maripipi. So, yung trip namin going to Maripipi ay mga 1 to 1.5 hours po siya. Doon sa Maripipi ay nag-courtesy call kami doon dito sa tourism department nila just to let them know na may guest. Well, yun yung isa sa mga gusto talaga natin gawin natin sa leaders nila ng barangay na may visitor po sila na may ibang tao sa lugar nila for safety purposes lang po. And after that, sumakay na po kami ng habal-habal going to Olog. Ayan. So, yung habal-habal po namin ay 1 hour po siya, 1 hour to 1 hour and a half. And that's, again, 120 each person. So, okay na po yun. Dalawa kami sa isang habal-habal. Nung nasa Olog na po kami, may contact na po yung driver namin ng boat. So, sumakay na lang po kami right away ng boat. So, that time po, 600 pesos yung binayaran namin going to Sambawan. And after 1 day, susunduin na po kami dun sa Sambawan ulit. Para 100 po siya back and forth, kumbaga. From Olog to Sambawan is just about 30 minutes lang po. Masaya. Maliit yung boat. Actually, nakakatakot siya. So, para dun sa mga taong takot po na sa sea, medyo paghandaan nyo po ito. So, dahil maliit lang po yung bangka, actually bangka, tapos pag umalon ay talagang feel na feel nyo yung araw. Pero that's for us, me and my husband kasi medyo adventurous kami. So, nakarating po kami ng Sambawan around 2:30 p.m. So, naisip namin, wag muna kaming umikot or mag-adventure. Doon na muna kami sa beach. Nag-pitch muna kami ng tent. Isa sa mga bonding namin ni husband po yun. First time niya mag-pitch ng tent. And ang saya lang po ng bonding namin na yun. At doon kami natulog for that night.
activity namin for that day, naligo lang sa beach, naligo lang, and then relax since medyo hindi kami nakapag-relax the past few days sa Tacloban and going to. If I remember it right, parang 50 pesos lang po yung binayad namin para sa tent namin that day. In terms of food, hindi kami nakapagbaon talaga ng food, hindi kami nakapag-prepare, and that's one thing na na-miss namin, hindi namin siya napaghandaan. Wala pong pagkain doon sa island. Ang pagkain po nila, may pagkain of course, ang pagkain po nila doon ay canned goods, so of which kami personally hindi po namin siya ganun ka preferred yung food na yon. And for water, wala din pong water, galing pa po sa Maripipi yung water nila, tinatransport lang po dyan sa island. So, if medyo maselan po kayo, better na magbaon po kayo ng water ninyo kung medyo sensitive po yung tiyan nyo. Bring food kasi po, tuna, sardinas, itlog, pwede, meron doon, pero mahal na rin po siya. The following day, yun na po yung pinaka-adventure time namin ni husband. Yun na po yung time na inikot na namin yung island. Okay? Yung Sambawan Island, meron po siyang 4 islets na magkaka-connect through mga rocks. Yun, connected po silang lahat. Yung 4 na yun. Kung adventurous po talaga kayo, pwede nyo pong ikutin lahat ng 4 islets na yon. Pero on our part, part lang po ng island yung inikot namin. Morning, umakyat kami doon sa may tower sa taas. Nag-hike kami and nakita namin yung buong area ng island. Ayan, kung makikita nyo siya. Meron po parang tree house doon sa taas. Doon kami nagstay. Doon kami nag-relax muna. And just enjoy the view ng island at yung hangin. After that, nag-lunch kami. In the afternoon, pumunta na po kami sa likod ng island where we saw yung magandang coral reef nila. Reef talaga. Corals nila actually. Sabi nung nakausap namin, mas maganda daw talaga yung corals dun sa likod kesa dun sa harap. Kasi yung sa harap na side, kasi po before, uso po talaga yung dynamite fishing. So, nasira po yung corals dun sa may harap. Yung sa likod po yung medyo hindi nagagalaw. Kaya, eto po, ang ganda po ng corals sa likod. Inikot namin part, yun po ng island. At kung hindi kayo marunong mag-swim, better bring your snorkel na lang po. Or if hindi po talaga kayo marunong mag-swim, relax na lang po kayo dun sa may beach kasi medyo dangerous po siya. Sa experience namin, kailangan po talaga naming mag-swim a little far from the rocks kasi sobrang tulis nila at isang hampas lang ng waves. Pag nadala ka dun sa mga bato, ang sakit na po niya. So, yun, better na pag hindi talaga kayo marunong mag-swim, wag na lang po. At dangerous din po siya. May part po doon na kailangan naming pumasok sa isang makipot na parang little cave para makapunta ulit sa other side, going back doon sa pinaka-front ng island. Tapos, may part din yon na hindi na kami nag-swim. Umakyat na kami. Nasa front na kami ng island. Kailangan namin umakyat na sa mga bato-bato. Doon na kami kailangan maglakad. Umakyat papuntang beach part na talaga dahil may nakita kaming baby shark.
Yes, baby shark po. So naisip namin kung may baby shark, malamang andyan si mama shark, si papa shark, baka nandyan pa si lola at lolo shark. So, ayun po, the rest of yung adventure namin na yon na swim ay nag-rock climbing na lang po kami. Which for us, well, part ng adventure. Pero sobrang nakakakaba nung nakita namin yung shark. Hindi na talaga kami nagdalawang isip na umakyat pa sa mga bato. The following day, yun na po yung time na uuwi kami. So, usapan namin dun sa boat ride namin ay susunduin kami ng after lunch. And andun naman po siya talaga after lunch. Don't forget po na kunin yung cellphone number ng boat nyo. And na-appreciate ko po talaga yung boat driver namin, tawag doon, pilot, driver. Dahil true po talaga siya sa word niya na pag susunduin niya kami ng ganong araw at ganong oras, nandun po talaga siya. Alam mo yon, sobrang na-appreciate ko yung honesty ng locals. They are so friendly at isa sa mga na-enjoy ko doon yung makipagkwentuhan din sa kanila kung anong nangyari, kung anong situation ng island, anong history ng island. Ayun, hindi na po kami bumalik sa Maripipi. Instead, pumunta na po kami ng Kawayan. Suggest na po sa amin na wag nang bumalik ng Maripipi. Instead, magkawayan na lang po kami. And from Kawayan, naghabal-habal na lang po ulit kami. Mga siguro nasa 150 din yung habal-habal namin. 1 to 1.5 hours po papunta ulit ng Naval. Mas mabilis po yun compare dun sa kung nagmaripipi pa kami na another 2 hours na boat ride. I mean, habal-habal then boat ride going to Naval. So yun, Kawayan na and then Naval. From Naval, ito po yung isa sa mga na-miss namin. Na-miss po namin yung last trip ng van pauwing Tacloban dahil nagutom po ulit ako at kailangan gusto kong kumain. So, nakalimutan ko na may last trip pala sa probinsya. Ayun, so wag kalimutan po yung last trip. 5 p.m. po yung last trip ng van papuntang Tacloban. Ayun po yung adventure na ginawa namin D.I.Y sa bakasyon namin sa Sambawan Island. Learning ko po as couple po kasi medyo busy kami. So, sobrang nag-bond kami ni husband during that time. Relax po talaga outside life ng metro, yung hassle sa work, yung pressure sa work, at dun po talagang slow lang yung life, ang bagal ng oras. So may time talaga kami to just pause, reflect, think, and just appreciate life. And dun din po namin mas nakilala ang isa't isa, kami as husband and wife, paano kami mag-react sa mga situation, sa mga circumstances ng bakasyon na yon. So, mas nakikilala po namin ang isa't isa. Kung meron po kayong mga suggestions pa or gustong idagdag sa video na to, you can type it and comment below. And abangan nyo po ang next video na gagawin ko. Thank you for watching and sana ay magamit nyo po ang information na narinig nyo dito sa video ko na ito para po sa sarili nyong DIY going to Sambawan Island. Have a great adventure, everyone. Bye!